Good morning, Kapintor. Good morning sa mga subscriber. Shout out sa lahat ng mga supporter ng Edmonton Painting Limited. Salamat po sa inyo. Okay, punta tayo ng Home Depot. Bili tayo ng ng vacuum para dun sa hallway. Wala kasi dun cleaners. Kaya hindi natin pwedeng iwan na may mga alikabok na dry yung pinaglayahan. Okay, drive muna tayo. Okay, mga kapintor, mga subscriber, dito na tayo sa Westmount. Dito na tayo bibili ng pang vacuum natin. Okay, mga kapintor, pasok tayo sa Home Depot. Kunin ko yung yung credit card ng okay, let's go. Dito tayo naman. Ginagawa yun. Ganyan ang kuryente siguro. Yan, Home Depot. Ito tayo. Tayo sa vacuum paint. Okay, bala sa appliances part. Hi, where can I find vacuum? Vacuums? The Yeah. only vacuums we have are shop vacs down in aisle 9 here, I Nine? believe. Yeah. Okay, thank you. No worries. Below there is a 9.
So, tingin tayo. 348. Yung maliit lang. 298. So, pwede na ito. Maliit. 199. 109. Maganda ata ito isa. Propack bottle. Yan natin. Pang ano lang naman eh. Panglinis dun sa alikabok. Baka pwede na ito isa. Kasi mahal eh. Saka malaki. Yan o. Hindi kasi sa truck. 3.5 4.5 17 plus 22. Pwede na ito. 100. Okay, kunin natin. A few moments later. Credit. Thank you. We have tap right here. You can insert your card at the bottom. Okay. Ayan, 208 siya. Bigyan natin ng job order. Ayan. So, WESTBLOCK. WESTBLOCK. Okay. Would you like an e-receipt? No. Okay, Thank yun na. you for shopping at the Home Depot. Okay, nakabayad na tayo. Guys, dito na tayo. Sakay na natin. Kasya ba? Kasya. Okay. Let's go. Okay guys, balik na tayo sa WESTBLOCK. Bili na tayo ng vacuum. Okay, let's go. Saucy. Okay, dito na tayo sa WESTBLOCK.